Hi, ako nga pala si Gerald Malyari, Service Reception Head ng Photon Bacolor After Sales. Sa Photon, sinisigurado naming nauunawaan muna ang lifestyle, pangangailangan, at priorities ng bawat kliyente. Sa After Sales Service, may dedicated team kami na nagbibigay ng personalized guidance, technical support, at agarang aksyon sa concerns nila. Ang bawat kliyente ay aming itinuturing na katuwang sa paglalakbay, hindi lamang bilang customer kundi bilang bahagi ng Photon family. Naniniwala kami sa prinsipyo ng serbisyong may malasakit. Hindi lamang ito tungkol sa pagbibigay ng produkto, kundi pagtiyak ng bawat interaksyon na ay magaan, maasahan at nagbibigay ng tunay na halaga. Ipinaglalaban naming maging consistent sa transparency, reliability sa lahat ng customer touchpoints. Personalized onboarding calls para sa bawat bagong vehicle owner at meron din kaming VIP maintenance packages at proactive service reminders. Patuloy naming pinalalakas ang digital platform para sa mas mabilis na communication at support. Nandyan ang mobile app para sa maintenance tracking, chat support para real-time inquiries, at loyalty program na nagbibigay ng exclusive benefits. Pinalawak din namin ang training ng aming staff para mas responsive sa bawat sitwasyon. Lubos ang aming pasasalamat at karangalan tuwing nagiging bahagi kami ng mga tagumpay mula sa unang negosyo gamit ang Photon Van hanggang sa road trips kasama ang pamilya. Ang bawat kwento ng kliyente ay inspirasyon para lalo naming pagbutihin ang aming serbisyo. Sa Photon, hindi lang kami gumagawa ng matibay na sasakyan. Gumagawa kami ng matatag na relasyon. Gusto naming iparating sa lahat na sa bawat paglalakbay ninyo, may kasama kayong brand na may malasakit, may tiwala sa inyong kakayahan, at laging handang sumuporta. Welcome po kayo sa Pamilyang Photon. Maganda talaga yung service ni Photon, quality yung service nila dito, and very accommodating yung mga staff dito. About sa piyesa naman, actually nagmamadali ako kasi may lakad talaga ako. Kaso kailangan ipagawa yung sasakyan, kaya dinala ko muna dito. And sakto, meron silang mga parts dito at mabilis yung gawa nila dito. Nakuha ko kagad yung sasakyan ko, kaya makakaabot kagad ako sa lakad ko. Kabiling, and I am Sales Executive here in Photon Bacolor, Pampanga. So today, we're gonna explore this Photon Sports Automatic. Photon Sports po namin, meron na siyang headlight na naka-projected lamp na din. And then meron na din po siyang DRL or data running light. Tapos yung grill niya po, naka-sporty grill na po siya. So ang engine ng ating Photon Thunder Sports ay 2.0 liter German technology na ang horsepower niya ay 161 and 390 yung torque niya. So yung gulong niya po, yung size niya is 265 by 70, R16 na po siya. And then yung ground clearance niya po, 220 mm na po siya. And then yung suspension niya po, pareho na po silang naka-disc brake sa front and then sa rear niya. Dahil mataas po yung Thunder Sports natin, equip po siya ng stepping board po. And then yung side mirror niya po, meron na po siyang signal light. At sa ating likuran, meron tayong dalawang reverse sensor and then meron tayong reverse camera na pwede natin gamitin sa safety features ng unit. At kung mapapansin nyo, meron din siyang third
standard parking light na naka-DRL na din, and then meron siyang logo ng Photon sa likuran. So yung payload capacity po nito is 1 ton, and then naka-anti-rust na po siya, bed liner. That's perfect po siya pang business and pang camping na din po at the same time. Meron na din po siyang roll bar, and then meron siyang mga hook na pwedeng pagtalian po. Ang Thunder Sports natin ay naiiba sa mga variant ng Thunder. Bukod dito ay naka-sports na siya, and then yung fuel capacity niya is nasa 75 liter. Dito sa ating driver side door, naka-leather na po siya, and then meron siyang dalawang speaker, dito po, tsaka dito. And then nandito na po yung mga control niya sa window po, central lock, and then yung adjustment niya sa side mirror. And then naka-ambient light na din po siya. So yung driver seat niya po, naka-leather na po yung upuan niya, yung steering wheel niya. Tapos meron po siyang 6 adjustments sa upuan niya po. Naka-electronic na din po siya. Pwede po siyang atras, pwede po siyang i-forward and then backward. Pwede po siyang i-angat po and then ibaba po. And then ito capacity niya po, nasa 5-seater na din po. So ito, naka-infotainment na din siya, 12-inch. At sa infotainment natin, makikita natin yung mga radio. Meron siyang radio, meron siyang media. Tapos po, meron din siyang mga car setting na ito yung mga different color ng ambient light niya. Pwede siyang blue, green, kung mapapansin niyo po, yellow. And then, meron po siyang Bluetooth. And then, naka-USB na din po siya. And then, dito po, naka-parking brake na din po siya na electronic. And then, meron po siyang 2 modes. And then, meron po siyang compartment dito na pwede din pong gawin pang armrest. So, meron na po siyang 2 airbag dito po sa driver seat po, kabilaan po. And then, naka-leather na din po siya. So, nandito po yung mga adjustment ng radio niya, yung aircon niya po. And then, yung mga speaker niya din po. 4 speaker din po siya. At alam niyo ba, ang Thunder Sports namin ay push start button na. Ang ating Photon Thunder ay nagkakahalaga ng 1,385,000 and naka-promo po siya ng all-in down payment, 58K for in-house financing, and meron po siyang 255K na discount sa bank financing and then cash po. Sa mga gustong mag-inquire, pwede nyo pong bisitahin yung Facebook page namin, Photon Bacolor, Pampanga, or pwede naman din kayo pumunta sa showroom namin located sa Photon Bacolor, Pampanga. Contact number ko po, 0908-810-8573. And pwede nyo din po akong puntahan dito. And look for me, Mika po. Dahil sa Laos Auto Group, kayang-kaya sa Photon.